yung pag-aantay po ninyo bago kayo mag-issue ng notice to proceed. Sinasabi ng batas, 156 days lang. Dapat delivered. Sa inyo, issuance pa lamang ng notice to proceed. Hindi pa nyo natatanggap yung mga in-order nyo. Bakit po? As far as I can recall po, kasi pagka nag-recommend na po kami ng notice of award to the President, so yung pong kontrata will be reviewed by the legal. Tapos po meron pong lumabas na ruling na it has to go through OGCC, na review po ng kontrata. Kaya medyo nagtatagal po pagdating sa review ng contract. Sino po nagre-review ng kontrata? Alam ko po yung legal department. Sa legal department? During Si Atty. Del Rosario? Opo, siya po yung head ng legal. Okay, Atty. Del Rosario, bakit po tumatagal sa inyong kontrata? Noong mga pinoprocure po natin mga softwares, umaabot po ito ng, kung pagsasama-samahin po natin, almost 500 million po ito. Lahat po, halos lahat po sila, delayed. Ganito, Mr. Chairman, if I may respond. Go ahead. The notice to proceed precedes the preparation of the contract. So if you are talking about the delay from the start of the procurement until the notice to proceed, it has nothing to do with the preparation of the contract. Now the records will show that the Philhealth Internal Legal Department has a turnaround time of less than 20 days in the review of contracts presented before our office. Yes, Atty. Del Rosario, alam na po natin yan. Pero ang binabanggit po dito sa bidding process ng Annex C ng Republic Act 9184, pagdating po sa procurement ng mga solution, software, 156 days, calendar days ang tinatadhana. Ang sinasabi ko po sa inyo, from the moment na na-advertise nyo po to, okay? At sa moment na nag-release kayo ng notice of award, umaabot na po kayo, lampas na po kayo sa tinadhana na 156 days lahat ng binasa ko po dito, ng mga kontrata po ninyo, wala naman pong mga problema, wala naman pong violation. Yeah. Hindi po nagtatagal sa legal yan, Mr. Chair. Yes, If you would want to request from Philhealth, the turnaround time for every step, it's not with the legal office na nagtatagal. Chairman, hindi totoong hindi nagtatagal yung turnaround. Dahil kung pakikita ko sa inyo mga dokumento, okay, so kung sa legal 20 days lamang, sino may problema? Kung sa legal sinasabi mo 20 days tumatagal sa inyo, o sino nag-i-issue ng notice to proceed? That can be answered by the Bids and Awards Committee or the Secretariat for the Bids and Awards Committee or the office of or the head of procuring entity himself. Okay, so 20 days sa iyo, hindi nagtatagal yung paghahanda ng kontrata. O, Nadita, Santiago. So sino nag-i-issue ng notice to proceed? Mr. Chair, yung notice to proceed po, ang alam ko po yung sa Hope sa Office of the President na po. So ibig mo sabihin si General Morales ang nag-i-issue ng notice to proceed? Yun po ang pagkakaalam ko. Anong taon to? Mr. Chairman, ano po to? 2018, 2019 at 2020. Wala pa noong 2018 si General Morales. Okay, 2018, si Roy Ferrer, ang acting president. At noong 2019, may pirma na rin dito sila, meron na rin po sila General Morales. So ibig mo sabihin nagtatagal ang notice to proceed sa office ng President. Mr. Chair, natatandaan ko po, this year, January 2020, there was a ruling na kailangan idaan sa OGCC. So kaya po medyo nagtagal din, nagkaroon ng additional step ng review ng contract ng OGCC. So yun po yung natatandaan ko this year na nangyari. Kaya nagkadagdag. Mr. Chairman, dyan po ba si General Morales? Comsec, is General Morales present? Kasi ito pong nakikita po natin, Mr. Chairman, may pattern po talaga na lahat halos ng kanilang mga procurement ng software, lagpas doon sa sinasabi po ng batas. At any rate, Mr. Chairman, andiyan po ba si Atty. Duque?
Attorney Duque, kayo last. Attorney Duque, sinabi niyo po nung nakaraang hearing na wala kayong authority sa pagre-release niyo ng pera sa mga ospital, no? So, paano po yung ginagawa niyo sistema para matransfer yung pera na galing sa Philhealth papunta po saan? Okay, good morning, Mr. Chair, Your Honor. Okay, ang current proseso po natin ngayon, no, from the part ng Treasury Department, we just encrypt the file. Wala po tayong ginagawang any fund transfer na diretso po sa ating mga regional offices. Kinokulate lang po yung file na kung paano po yung pag-fund transfer. And then after po nun, it's the system of the land bank who would actually do the transfer from the central office to the regional offices. So, okay. So, meron tayong tinatawag na payment system, di ba? Yung auto-credit payment system eh. Yes, So, yes, yan, sir. bumili tayo. Ayun nga ginamit natin sa mga, Yun po kasi yung binili term- natin mga milyong-milyong mga softwares eh. Para meron po tayong security, tapos yung mga server natin na makakalat ng mga datos Opo. na ibabangga natin doon sa perang inire-release natin. For example, nag-release tayo sa Cardinal Santos ng 100 million. Ano pong ginagawa niyong security under sa inyo pong software, doon po sa inyong payment system? Oh. Sir, Paano niyo po masisigurado na yung perang inilabas galing sa gobyerno, may kaukulang mga security measures para protected tayo? Ano po Yes, yung mga ginagamit yung safety features? Mr. Chair, Your Honor, ang security measure po dito, sir, ang paglabas po ng pera from the central office or from the mother account of Philhealth is through the land bank, which is actually registered with the Bangko Sentral ng Pilipinas to transfer the fund to our regional offices. And then our regional offices, through the system, sila naman po ngayon. So, ibig mo sabihin, from national, dadalhin yung pera doon sa regional Sir, offices? through the land bank po. Opo. Through land bank. Yes, sir, through the land bank of the Philippines. Hindi po Philhealth. Ang mahal ng binili natin mga software. Ang mahal ng binili nating mga Sir, programa hindi ko na dapat, di ba, Oh. hindi na siya, dumaan na siya directly, Yes. di ba? Pero it seems, Mr. Chairman, parang pinakomplicate nyo, sinayang natin ang pagbili natin ng mga ICU equipments, ng mga softwares, tapos wala tayong mga safety measures. Kasi kung makikita mo yung sinubmit nyo sa amin, kailangan may password ka lang, may username ka lamang. Pwede ka na mag-access, ma-i-deliver na yung pera sa kanila. At ang tingin ko, Mr. Chairman, dito nagsisimula yung pagkawala ng pera eh. Kasi nga, yung ating payment system ng PhilHealth, hindi po talaga sa ganon ka-secured dahil wala nga pong nagre-regulate. At any rate, Mr. Chairman, yun na lang po muna ang aking pong i-discuss at yun lamang masasabi ko po ay nakita natin yung kanilang mga attitude, no? Na pwede yung ating mga sistema natin napapalusutan nila, pati yung ating pong tinatawag na batas ay napapaglaruan nila. Pero I hope na this time, dito sa 18th Congress, sa pangunguna po ni Speaker Alan Cayetano at sa mandato ng ating Pangulo na talagang i-eradicate yung corruption sa mga ahensya ng gobyerno, this time kahit kasing tagal na kayo kung kayo tumagal ng 20 years dito, mananagot po kayo sa batas. Maraming salamat, Mr. Chairman, at magandang umaga po. Maraming salamat, Deputy Speaker Dan Fernandez. At kung maaari yung mga dokumentong pinakita mo, lalo tigit doon sa bidding, masubmit sa committee dahil particular sa issue na to yung IT. Kaya dapat makita rin natin. So with that, I'll proceed to the Honorable Stella Kimbo is recognized. Honorable Kimbo? Congresswoman Kimbo? Yes, salamat po. Salamat, Mr. Chair. Honorable Kimbo, we will have a break at 1 o'clock. Please proceed. All right. Mr. Chair, kahit na po suspended ang IRM, sana po tandaan natin lahat na ang pondo po ay nandun pa rin po sa mga ospital. Kaya kung with your indulgence po, may I ask questions po relating to the IRM?
Go ahead. Mr. Chair, ang una kong tanong ay para sa Philhealth. Kung natatandaan po natin lahat, in a previous hearing, Dr. Pargas stated that the IRM was intended really as a COVID response. And despite it being a COVID response, ay allowed po gamitin ang IRM funds para din sa non-COVID claims. And Mr. Chair, papasalamat po ako sa Philhealth dahil sila po ay nag-submit po sa akin noong August 22 ng data po tungkol sa IRM. And so I'd like Philhealth to confirm the following based na rin sa data na yon, na as of August 10 po, 14.9 billion has been released and 4.78 billion has been liquidated as of August 10. Tama po? Sino bang pwedeng sumagot sa akin? Mr. Chair, I'd like to call SVP Renette Limsiaco for the response. Mr. Msiako, Fund Management is recognized. Mr. Chair, Your Honor, magandang tanghali po. On the part of the release po, nasa 14.9 pa rin po. Wala ho tayong additional na release po for the IRM. Opo. And ang liquidated po as of August 10 is 4.78 billion. Tama po? Mr. Chair, Your Honor, pakiulit po yung sa liquidation figure po. 4.78 billion. May liquidation na po ba? Based sa latest report po ng ating IT po on the liquidation of the IRM, this one is August 19 po, nasa 3.56 billion po, 24% po. Again, can you repeat that number? Sorry. For? Latest figure po, ma'am, August 19 from our TFI po ay nasa 3.56 billion, 3.56 billion, Your Honor, 24% of the 14.9 billion. Mr. Limsiako, yung ibig sabihin po niyan, bayad na po yan. Pinayagan nyo ng kumulekta sila. Nakuha na po natin ang portion ng naibigay natin na 14.9 billion, Kaya nga, hindi. Your Honor. Pero yung pag niliquidate nila at sinabi yung liquidated na, okay na nilang kunin yung okay na, tapos na, official na. Yes po, nakuha na po natin sa kanila. Hindi nyo sinususpend, hindi nyo sinabing bawal, okay na tong 3.56 billion. Tapos na to. Ibig sabihin, Bayad na po nila. bayad na. Okay, go ahead, Honorable Kimbo. Mr. Chair, gusto ko lang pong linawin na base po mismo sa data na sinubmit po sa atin, sa committee, at pati na rin sa akin, ang naka-indicate po is as of August 10, 4.78 na po. So, hindi ko po alam kung ano po yung sinasabi ni Mr. Limsiaco, pero ang based on the official na sinubmit po sa atin, yan po ang nakita ko, 4.78 billion as of August 10. And so, siguro po, sa ngayon po, pwede ako mag-proceed on the basis of the data submitted to us, Mr. Chair? Go ahead, please. So, Mr. Limsiaco, are you aware that on the basis of the submission to us, 4,106 facilities have approved allocations and 712 have received the funds and 458 have started to liquidate the funds. Are you aware of those numbers, Mr. Limsiaco? Mr. Chair, Your Honor, verify ko lang po yung figure po, parang hindi ata nagtutugma doon sa record po natin. Pero ang sinasabi ko, Mr. Chair, ito ay base po sa submission. So, siguro po, itutuloy ko na lang po, no? So, ayon sa submission na yan, ulitin ko po, Mr. Chair, ay 712 po ang facilities na nakatanggap ng funds, 458 ang nakapag-liquidate. But Mr. Limsiaco, are you aware that 346 of the 458, in other words, ang 75% na nakapag-liquidate ay sa as of August 10 ay zero pa ang kanilang COVID claims. In other words, lahat po ng claim ay para sa non-COVID despite the IRM mechanism intended for purposes of COVID response. Kayo po ba ay aware doon?
Mr. Chair, Your Honor, ang pagka-explain po sa atin that the IRM is not only intended for the COVID cases, Your Honor, and ang liquidation po ay kasama din po yung mga other illnesses po, Your Honor. O nga po, Mr. Chair, pero gusto kong sabihin nga po, gusto kong i-share itong natuklasan ko po. Doon na rin po sa data submission sa atin na ang 346 na nakikita niyo po dito, na meron pong kabuang 1.2 billion pesos na na-liquidate na. Ang 346 na yan, Mr. Chair, ay kahit isa po ay walang COVID claim. So yan po ang gusto kong sabihin kay Mr. Limsiaco kung siya ba ay aware sa ganitong sitwasyon. Mr. Chair, Your Honor, on the number of hospitals with the IRM that, of course, na mayroong mga pasyenteng IRM po, wala po akong information on that, Your Honor. Since wala kang information, Mr. Limsiaco, ako na mismo mag-share sa inyo, ha? So itutuloy ko na po dito sa next slide ko. Ito po, meron po tayo ditong listahan ng facilities na meron ng 100% liquidated. So kung ano natanggap nila as of August 10 ay na-liquidate na nila ng buong buo. And we have 7 of those. So itong Metro Balayan Medical Center, Palawan Medical Mission Group, Divine Mercy, Allied Care Expert, RTN Foundation, Kataingan District Hospital, and Salcedo Doctors Hospital. So yung 7 na yan ay mayroong 100% liquidation. So kung ano meron sila na natanggap nila ay na-liquidate na nila ng buong buo. Pero po, Mr. Chair, kahit isa po ay wala po silang COVID claim. Kayo po ba ay aware dito? Mr. Chair, Your Honor, as of August 19 na figure, Your Honor, 17 hospitals na po, facilities po ang 100% ay fully liquidated po. Honorable Kimbo, maybe Dr. Pargas can answer that because medyo policy question tong nangyari, no? Because itong mga pondo inilagay sa mga ospital and kayo lang nga nag-release, Mr. Limsiaco. Dr. Pargas, are you aware of the data being presented by the Honorable Kimbo? Mr. Chair, I have not seen the data being presented by Honorable Congresswoman. But Mr. Chair, again, I'd like to clarify lang po that the IRM is released and intended not only for COVID cases, and the liquidation is not only, again, charged to all those COVID cases, but all cases during the time of a pandemic. Dr. Pargas, bakit po hindi nagkaroon na lang ng normal liquidation sa mga ospital kung hindi naman po COVID? Kasi supposedly ang programa nyo COVID, kaya kayo nag-IRM. Ang mga ospital, ang pananaw, baka hindi nyo sila bayaran, baka magkaroon ng problema sa pondo, kaya sabi nyo, hindi, may pondo kami, ilalagay namin yan for COVID purposes. Ngayon, ang sinasabi nga ni Congresswoman Stella, biglang nagamit na for non-COVID. Mr. Chair, if I may add, ang problema kasi dito is since naubos na ang pondo, paano po kung talagang may legit na may COVID na nagpunta po dito sa mga facilities na to, baka sila po ay may ma-turn away nang dahil po wala ng pondo na naka-park po sa kanilang mga accounts. Hindi po ba yon ang malaking problema? Ang dahilan kung bakit ine-expedite po natin ang claims dapat para sa COVID patients para masigurado na kapag ikaw ay may COVID, ay meron kang access to hospitalization kung kailangan mo magpa-hospital. And number 2, para hindi rin makahawa ng iyong pamilya o iyong kapitbahay o ang iyong katrabaho. So ang hirap po dito sa isang sitwasyon na ubos ang pera para sa non-COVID, baka hindi magkaroon ng access to hospitalization ang may COVID, ang mangyayari po ay kakalat pa. Hindi lang sa baka mamatay ang ating COVID patient dahil hindi siya na ospital, but number 2, baka po kumalat pa sa kanilang mga lugar ang sakit. So yun po yung aking gusto pong i-point out. So Dr. Pargas, ito po ba ay hindi nyo nakitang problema sa inyong pag-design nitong polisiya na to? Mr. Chair, opo,
Kaya po after the IRM, meron na rin po tayong ipinalabas na mga packages for the COVID cases itself, and also under the policy nung fortuitous events, including the IRM, the facilities po can actually ask also again for a second IRM, but with the caveat that 80% of the IRM has been liquidated, and with all other 3 more criteria as stated in the policy. Mr. Chair. Dr. Pargas, mabilis lang po. Tama ba, Dr. Pargas, yung pagkaintindi ng aming komite na kahit yung utang dati ay pwede nilang i-liquidate sa IRM? Mr. Chair, ano pong ibig niyo sabihin na yung utang? Hindi yung mga cases ngayon. Kunyari, for example, sa isang ospital, may utang kayong 10 million, pwede niyang i-liquidate yun against IRM. Mr. Chair, yung pong liquidation ng IRM ay magsa-start po sa lahat ng claims na tatanggapin ng Philhealth on the day na de-declare po yung starting from the day na de-declare yung calamity. So doon po siya matcha-charge. So ang ibig sabihin, kung ang December 2019 accounts na utang ninyo ay hindi pwedeng i-liquidate under IRM. Hindi po siya chargeable to the IRM. Ang nakalagay po sa liquidation is it will start from all the valid claims na na-file po from the start of the calamity. Honorable Kimbo? Mr. Chair, nilagay ko po dito sa aking screen yung patakaran po tungkol po sa IRM na maliwanag po na yung IRM po ay naimbento po para po sa fortuitous events. No? However, may qualification, fortuitous events resulting in displacement of communities. In other words, Mr. Chair, so dalawa lang po ang fortuitous events dito, act of God tulad ng bagyo, o pagbaha, katulad po na nangyari sa Typhoon Yolanda. O pangalawa po, act of man, no? So tulad po ng mga rebellion, insurgencies, resulting in the destruction of the health sector. Nang sa ganon, kailangan talaga maglagay ng malaking pondo sa mga ospital para mapabilis ang pag-repair at masigurado pong may access to healthcare ang ating mga kababayan in this situation po. So sa aking palagay Mr. Chair, hindi applicable po yung konsepto ng IRM dito po sa COVID kasi wala naman pong nasira na ospital. So yun ang aking pinagtatakahan, no? Binasa ko po ng buong buo itong circular tungkol po sa pag-apply ng IRM, and it's very clear that it's related to fortuitous events resulting in the destruction of healthcare facilities. So, Dr. Pargas, ano bang nangyari po dito? Bakit ninyo in-apply ang konsepto ng IRM dito po sa COVID when in fact, ang kailangan talaga na solusyonan sa pandemya is yung pagpapabilis ng claims processing. So ang nangyari po dito, and basahin natin ang definition ng IRM. Nakasulat po dito, a special privilege for the provision of substantial aid. So malaking pera, in other words, to an eligible healthcare institution directly hit by fortuitous event with clear and apparent intent to continuously operate and or rebuild. So klaro po dito na may pagkasirang nangyari sa ating healthcare facilities o di kaya mga ospital, kaya kinailangan na mag-park ng malaking amount for purposes of rebuilding. So bakit po naisip ng inyong group, ang policy group, ang EXECOM, na this is the appropriate response dito po sa COVID? Mr. Chair, gaya po ng history ng IRM, it was intended katulad po nung nagkakaroon ng mga tinatawag nating typhoon, kaya po nagkaroon ng sa Yolanda, or yung Marawi siege na nagkaroon sa in Mindanao, and then of course yung Taal naman po. But again, it was in a board resolution, the IRM po was adopted already as a special privilege in times of fortuitous events and emergencies. So kaya po even po doon sa ating
objectives po, nakalagay po na it is intended for healthcare institutions to provide substantial aid rebuilding their critically damaged healthcare system. So hindi lang po ito pertaining to the facilities or the structures, but really in the operation of the healthcare system. And because there was this proclamation of a national public health emergency and the proclamation of a national state of calamity. So in order to help po these facilities, especially for those affected, directly affected or indirectly affected ng fortuitous events, so nagbigay po tayo ng IRM. Ito naman po is to make sure nga po that the facilities can actually respond and provide the continuous access to care and health provision to all our patients. Pero yun din nga po, hindi po siya limited only for COVID cases, but even the indirect effects na nadoon din po sa scope ng circular. Sa akin lang po, Mr. Chair, ang sa tingin ko talaga nangyari po dito, tinamad na lang po ang EXECOM, tinamad na lang po ang head office na mag-isip po ng mekanismo na appropriate for purposes of expediting reimbursements para po sa ating COVID patients. Ganun lang po, tinamad po. Imbis na gumawa na lang po ng isang special lane or an expedited claims processing para sa COVID, in-apply na lang po itong IRM. At ang hirap po niyan, since wala silang tiwala sa regional offices, hindi ko alam kung bakit, ang gagaling na mga empleyado ng Philhealth, lalong-lalo na sa mga regional offices, pero wala silang tiwala dito. Pinark na lang nila itong napakalaking pondo sa mga ospital. So yun po, wala po akong maisip na ibang dahilan kung bakit in-apply ang IRM sa ganitong situation, kahit klaro po dito sa document na to na hindi po siya appropriate dahil wala naman pong pagkasira sa facilities o sa mga ospital na nangyari. So ang akin po, simple lang po di ba? Kapag tinatamad ang isang security guard sa isang tindahan, ang mangyayari po, mananakawan po. Dito po, ganun din yun Tinamad ang EXECOM mag-isip ng paraan para ma-expedite ang claims. Ito po ang nangyari. So kung hindi po katamaran yan, baka po may masamang balak din dyan, di ba? So sana po, Mr. Chair, pag-isipan po natin na i-recommend sa Philhealth na dapat po i-suspend na talaga ang liquidations kahit na po para sa non-COVID claims. Di ba? Kasi meron naman pong regular window na kung saan pwedeng dyan po i-process ang mga non-COVID claims. Sa ngayon po, as a protection, dapat po i-suspend ang liquidation para sa non-COVID claims. And siguro idagdag ko na rin dyan, baka pwede na rin natin i-suspend po, Mr. Chair, ang pag-apply ng COVID case rates para sa suspected or probable patients. Dahil sa aking pagkakaalam naman po, dahil wala na rin backlog sa testing ayon sa DOH, by the time ma-discharge ang isang patient and upon discharge po, inaawas ang PhilHealth reimbursements. Dapat po wala na pong suspect or wala na pong probable kasi nakalabas na po ang test results by that time. So, hindi na dapat i-allow ng PhilHealth ang pag-reimburse ng case para sa suspected. Meron po akong isang report na natanggap na isang suspected COVID patient. Ang charge pa ng ospital is 100,000. Ang binayad ng PhilHealth, ang in-apply na case rate is the severe case rate na 333,000. So tumubo pa ang ospital ng more than 200. And not only that, Mr. Chair, this patient eventually tested negative. So isa pong malaking pagkakamali itong polisiya po na inaalaw ang pagbayad po for suspected or probable. So, yan lang po ang aking manifestation, Mr. Chair. Sana po mapag-isipan natin na i-recommend po yan sa PhilHealth. Okay. Honorable Kimbo, before I make it into a formal motion, yung mga binanggit mo, I'd first recognize Dina Rimulya. Yes, Mr. Chairman, along the same line of questioning of the Honorable Kimbo, when the IRM was released,
it was because of COVID, based on the resolution 0007. Am I correct, Dr. Pargas? Based on the pandemic, sir, and it is Based on the pandemic. And then, no. So, ang kailangan talaga, it was really meant to be a COVID response fund. Am I correct? Yes or no? Yes, Mr. Chair. Okay. But prior to the pandemic, Philhealth was already in debt to the HCIs by more than 11 billion pesos. Am I correct, Dr. Pargas? Mr. Chair, I am Yes not or sure no? of the, Yes or no? I am not sure of the amount, Mr. Oh, Chair. yes, but you were in debt already by a substantial amount of money to several HCIs. Honorable Rimulya, Mr. Limsiaco, may utang daw kayo ng 11 billion at that time nung ginawa yung IRM. Prior to the pandemic, may utang na ang Philhealth sa mga ospital, HCIs, by around 11 billion pesos. Am I correct, Mr. Limsiaco? Mr. Chair, Your Honor, ang ating utang sa mga ospital before ng COVID, sabihin natin February, Mr. Chair, nasa 12.9 billion, Your Honor. So 13 billion ang utang ng Philhealth. Yes po. Hospital pa lang yan, kasama na yung mga HCI like dialysis centers. Lahat na po to, Mr. Lahat Chair, na. Your Honor. Po. Kasi Mr. Chairman, I was speaking to a hospital administrator of a hospital system covering Parañaque, Muntinlupa, and Cavite. Ang sabi niya sa akin, prior to the pandemic, ang utang sa kanila ng PhilHealth, 6 hospitals, was around 350 to 400 billion. Ngayon, nakatanggap sila ng IRM, kahit anuman ang utang ng mga utang na ito sa mga ospital, kinredit nila sa IRM. Kasi, para mabuhay sila. Kasi kung hindi, it was meant to save or prevent the collapse of the health system. Is that correct, Mr. Vargas? Mr. Chair, that is the objective po. That is the objective. Honorable Rimulya, Dr. Pargas, kanina sabi mo sa akin, it will only be applied to the current situation. Mr. Chair. Ngayon you're saying it's correct na pwedeng yung utang, they can They charge can apply the IRM. past debts. Pinapayagan nyo silang i-apply yung past debts kasi may utang na kayo sa kanila dati, tama? Clarify ko lang, Mr. Chair. Yung pong yes ko is on the IRM was released to make the hospitals continuously operate. Yan. Pero And then, yes. these hospitals are saying na pwede na lang i-credit yung past utang ng PhilHealth, i-debit na nila yon sa amount na binigay nyo, doon nila, ganun nila i-liquidate. That's how they will liquidate it, is for all the debts due or all the amounts to be paid to them, i-liquidate nila. Mr. Chair, again, the liquidation po is charged to the claims or valid claims that will be submitted to the corporation from the date po na na-file nila, from the date na declare yung calamity. Or what if the hospital gives you a liquidation which includes past debts prior to the pandemic or debts due and owing since 2019 or even earlier? Mr. Chair, the corporation is continuously processing the claims po and being paid to the hospital. Again, the IRM po Dr. Pargas, ang tanong ni Honorable Rimulya, kung ang utang ay 2019, sinabit yung liquidation against IRM, utang ninyo ng 2019, pwede o hindi? Utang pa rin po yung 2019 because yun pong claim. Hindi nga, binayaran na nga. Sabi nga nila, ito, liliquidate namin. Yung utang nyo ng 2019, iaawas na namin sa IRM. Nasa amin na yung pera nyo eh. O di, gano'n na lang. Mag-ano na lang tayo, magsumahan na lang tayo. Mr. Chair, hindi po yun ang intent. Hindi po siya charge. Hindi, it's not the intent eh. Yung application na sinasabi ko, kung ginawa ng ospital, sabi nyo, liquidate nyo yung IRM. Pag liquidate ng ospital, pinakita nila yung mga utang nyo since 2018 or 2017. Sinarge nila sa IRM na binigay nyo. Sir, anong gagawin ng PhilHealth? Hindi po namin yun i-charge as liquidation. Because again, ang liquidation po will start yung pong mga claims na... Sige, Mr. Pargas, kung ganyan ang inyong sinasabi, pwede nyo bang bawiin ngayon lahat ng in-advance nyo sa mga ospital na hindi ginagamit sa COVID season, basta COVID lang ang kanilang pinagamitan, bawiin nyo na yung perang inyong binigay? Para lang Honorable Rimulya, para mas precise,
Yung lugar na walang COVID, i-withdraw yung mga pera. Kasi kung may mga COVID naman doon, kahit hindi pa gamit, okay lang. Would you be able to do that? Mr. Chair, ito po yung nasusulat na current policy. If the board will approve for such or the management, maaari naman po natin gawin. Pero hindi po yun yung ginawa natin ngayon po. And yun Hindi, nga pero po, hindi siya chargeable to the paikot-ikot utang. ka eh. Ang sinasabi natin, ito kasi yung senaryo. Bago dumating itong COVID, marami ng utang ang Philhealth. Hirap na yung mga ospital. Maningil sa Philhealth kasi meron nga mga utang, yung iba mga 3 years ago pa, utang na hindi binabayaran ng Philhealth. Tama o mali? Saan po? Marami, di ba? Marami. So, nung dumating ang COVID, sabi ng mga ospital, teka, ang dami utang sa amin ng Philhealth, hirap na kami. Wala nga kami pambili ng PPE eh. May sinabi sa akin na gano'n ng isang hospital owner sa Cavite. Hirap nga kami bumili ng kahit PPE kasi ang laki ng utang ng Philhealth. Kaya nung dumating yung pera sa kanila, ang sabi nila, oy, IRM, advance, pwede na namin iawas. Ang utang ng Philhealth sa amin, na lahat ng aming sinisingil, dito na namin iaawas. Ano ngayon ang gagawin nyo? Legal Department. Attorney Bukalan? Attorney, yes. Bukalan. Ano ang gagawin mo ngayon? Ano ngayon ang aksyon ng Philhealth? Pag inawas nila sa IRM, yung pagkakautang ng Philhealth na hindi naman COVID, pero pagkakautang ng Philhealth sa mga ospital prior to the pandemic. Attorney Bukalan. Bukalan. Sorry sir, what's the question sir? Ang haba nun, Attorney Pukalan. Pagka may nag-submit, Attorney Labe. Attorney Labe. Yes, Mr. Chairman, yes. Honorable Remolia. Sir, per our process po, hindi po namin i-liquidate yon kasi po hindi siya saklaw ng scope ng liquidation process. Yun lang po yung gagawin namin. Kundi i-charge po siya doon sa claims, regular claims po yun mapupunta, sir. No, I will tell you what will happen. Pag sinabit nila yon, lahat ng yan, i-approve niya na naman sa board. Mag-uumpisa sa IRM, hindi naman pwede. But later on, yung liquidation nila, charge against IRM, i-confirm na lang ng board nyo. That is what will happen. Mr. Chairman, yung mekanismo kasi ng Philhealth is for reimbursement. Wala silang mekanismo for cash advance. And even yung kanilang payment system, binuo yan sa mga software na i-reimburse. Hindi para i-cash advance. Kaya nga kung nag-advance sila ng halimbawa 100 million o 200 million, walang nakabatong serbisyo under your payment system. Hindi, kaya nga ang magiging sitwasyon dito, ang tanong kasi ni Honorable Remulla, pag kami nag-charge against IRM, sabi ni Dr. Pargas, hindi pwede. Sabi ni Atty. Labe, hindi pwede. Pero lahat ng ospital, alam namin, ganun na ginagawa. So ang gagawin na lang ng board, i-confirm nila, Honorable Remulla. I'm sure that will be the meron bang board direction. member dito? Meron ba sa inyong board member? Wala. Yung mga past hearings po natin, nandito sila. Mr. Labe, are you a board member? I just have to clarify something, sir. Kasi Yes, po please. yung Mr. Chairman po, yung mga utang po ng sinasabi po ng hospital, yun po ay kasama doon ay RTH, yung return to hospital. Hindi pa po kasi good claims yun. Kaya po hindi po agad-agad dapat i-charge nila sa liquidation kasi the PhilHealth will still have to check whether wala pong inefficiency Yes, or but walang Atty. anything. Labe, the reality is, lahat ng kausap naming ospital, nililiquidate na against IRM. So ang gagawin nyo lang naman, i-validate nyo kung tama yun, di ba? Ayusin nyo lang, and then it will be approved by the board. Paparatify nyo lang sa board yun. Once na klaro na lahat ng dokumento, talagang utang yun, talagang kailangan bayaran, i-ratify lang ng board. Ganun lang mangyari. Siguro, Mr. Chair, if I may, maliwanag na maliwanag The issue with kasi po dun sa IRM. Yes, Congresswoman Kimbo. Mr. Go ahead. Chair, maliwanag kasi doon sa circular na yung IRM application, kailangan po directly related po sa isang fortuitous event. So siguro, linawin natin sa kanila, ano ba ang fortuitous event dito? Hindi ba COVID? Dr. Pargas, di ba? Pag sinabing fortuitous event, COVID lang yun, di ba? It is the pandemic, ma'am, caused by the... O, tama. Di ba? So anything else
ay hindi dapat magamit ang IRM. Ganun lang kasimple yun. So yung sinasabi ni kanina na yung previous utang bago nagkaroon ng pandemya ay sinasabi ninyo hindi dapat ma-apply ang IRM. Eh klaro naman yun base sa circular. In the same vein, dapat ang non-COVID claims during the pandemic ay hindi rin dapat ma-applyan ng IRM. Hindi ba ganun kasimple yun? Mr. Chair, gaya Go po ahead. nung nabanggit kanina, kasama rin po yung claims for treatment done as an outpatient relative to the direct and indirect effects of the fortuitous event. Kaya po, the intent nga po nung IRM is really to respond to the pandemic. Kaya po even the liquidation is magsa-start sa lahat ng claims na na-file nung na-declare yung pandemic or yung calamity. Yun pong mga claims na nasa PhilHealth prior to the calamity or yung sinasabing utang ng PhilHealth to the facilities, yun po ay continuously ipaprocess ng claims, ipaprocess ng corporation at ibabayad to the hospital. Dahil ang i-charge nga po to the liquidation ay yung from the start ng merong Ang punto lang naman, calamity. Dr. Pargas, kasi naibigay nyo na yung pondo eh. Wala namang masama. May legal claims yung hospital eh. Pero yung sa campaign ninyo sa COVID, na i-forward nyo na yung pondo, niliquidate na nila, at ang punto ni Honorable Kimbo, COVID nga to eh. Bakit kahit naman yung fortuitous event, nagkaroon kayo ng advance payment dito sa mga wala namang sitwasyong ganon. It should have been Mr. Chairman. normal liquidation and we will not prevent Mr. Chairman, ito kasi opportunity. Ito yung pagkakataon sa PhilHealth na takpan yung kanilang inefficiency by giving advance payments or transferring funds to these hospitals. Meron silang utang eh. Yes. Even the HCIs, no? Kagaya niyan, Mr. Chairman, tinatanong natin kung bakit merong pondong dumating sa dialysis center. Ang sinasabi ni Mr. Pargas dito, Mr. Chairman, is that yung health system nga hindi pwede mag-collapse. Kasi nga malaki nga utang sa dialysis center. Pero ginamit nila yung IRM mechanism para i-prop up yung itong mga... Siyempre, kailangan naman talaga ng tao ng dialysis. Pero bakit kailangan yung i-mix, paghalu-haluin yung pondo ng gobyerno? Itong pondong to, dapat IRM pang COVID, itong pondong to dapat pambayad ng utang. At bayaran kailangan yung nyo utang. ihalo. At bayaran yung utang na mabilis doon sa mga Bayaran yung dialysis. utang na mabilis. Pero, di ba, nangyayari dito, hinahalo nyo. Yung isang utang sa isang kamay na para sa COVID, iba yung utang sa dati sa ospital, ibang kamay naman yon. Ngayon, hinahalo nyo na yung pondo. Technical malversation yun, malinaw na malinaw. Attorney Bukalan, do you agree or not? Attorney Pucalan, please do not let me repeat the question. Sir, it depends on the SOP. So you don't agree? Yes, sir. Oh, sige, you don't agree. Okay. Siyempre, kasama ka sa Anyway, technical malversation eh. Honorable Kimbo, Honorable Rimulya, let me just follow up dun sa binanggit ni Honorable Kimbo into a formal motion.